Magandang araw po mga ka-Gym Street Wellness. At meron po tayong client, si Sir John. Siya po ay nag-work sa isang BPO company. Ang complaint niya po ay yung kanyang lower back o yung buong back na po. Kaya itatry natin yung chiropractic adjustment ng Gym Street Wellness o stretching kung magbe-benefit po ba si Sir John sa ating approach. Yan, orient ko na po siya. Kailangan gaanan niya lang yung kanyang katawan. Yung inhale, exhale, kailangan ay i-timing niya lang kada press, hindi mo siya hihinga. Pagka-release, yun, doon na siya mag-i-inhale. Ready na po tayo, sir. Tawa po tayo. Relax lang po ha. Relax lang po. Sir, medyo masakit lang po itong konti ha. Lambutan niyo lang po. Medyo masakit to. Relax lang po. Relax lang po, sir. Relax lang.
Kaya sideline po tayo. Sideline, tagilid. Tayo. Siguro natin. Lambot lang sir, lambot lang. Kabila sir. Lambot lang sir. Kabila sir. Sige na po tayo. Lambot lang sir, lambot lang. Serbuan. Lambot lang sir, medyo mo dito. Sir, dito tayo. Meron pala yung kalong dito niya. Medyo ano na kayo, no? Oo. Higa sir, higa. Maganda. Oh, higa po, higa. Higa. Yun po yung ulo pa. Dito. Hindi po. Yung pahiga po tayo, pahiga. Okay. Ayan. Isa, ihang natin yung ano. Magaling yung tatay. Isa, ihang natin yung ulo. Ito po. Ayan. Konti pa po. Dito. Dito po. Sige pa po, sige pa. Ayan. Lambot lang sir. Lambot lang sir. Ah. Baba na tayo sir. Di ba, dito sir. Hindi ka, pero dito po.
Yan po yung ating advanced stretching o chiropractic adjustment na ginawa kay Sir John. Kaya yun. Sir John, pwede ko namin makuha yung konti pananalita nyo. Kung ano ba yung pakiramdam. Ngayon lang ako na nakaranas ng ganong stretching. Kaya sabi ko, tandaan nyo kanina yung pakiramdam nyo. Oo. Ngayon, mas magaang. Ayun, nabigla ako kanina doon sa unang Press sa likod. press sa likod ako. Pero naka-adjust din pagkatapos. Kasi sa higit, kala ko din. Pero okay naman, magaang na. Kumpara nung dati. Ayun, salamat po. John, salamat po at kuminhawa si Sir John. Kaya sa lahat po ng merong mga pain dyan na nararamdaman, pwede nyo subukin ang approach ng Gym Suit Wellness. At paki-support nyo rin po sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyo lahat.